ito ng basmati rice. And inilagay ko ang cloves, cinnamon stick, laurel and anise star, black pepper and salt. So ito na yung kinalabasan ng ating kanin. So maghiwa lang tayo ng maliliit na green bell pepper, onion leaves, green beans, carrots, onion, garlic, and chili para sa gagawin nating fried rice. Dalawa po ang gamit nating kaserola kasi marami po tayong gagawin ng fried rice today.